So ngayon mga bay, may ibabahagi tayo na problema sa aking Raider G. So nagpalit na po tayo lahat ng lid, pagkat itong brake light, saka itong headlight. So may problema tayo mga bay. So i-on natin na. Pag magbe-brake tayo, ayan, gumagana. Yan po ang kanyang sign sa brake light. Iilaw natin yung ilaw, yan po. Yan po ang kanyang park light. So pag i-brake light, gagana. Ayan po. Pag hindi mo i-brake, so ganyan na ang kanyang resulta. Pero pag i-brake, ganito. Pag i-start mo na yung makina, ayan, maka-start na. Ayan, so masama na yung brake light. Kahit hindi natin pinindot yung brake light mga bay. Kaya ito yung problema na isusolve natin ngayon. So ayan, tinanggalan natin yung brake light line niya. Ito po yung brake light line niya. Ito iba na to mga bay kasi pinalitan ko na ito sa loob. So ito po siya, yung wire. Subukan natin na i-on. Ayan. So ito po yung park light niya. Subukan natin i-brake kung gagana ba. So wala. Papatayin natin yung ilaw. So wala. Walang brake light na gumagana. So tama tong kinuha natin. So ito po yung ilalagay natin mga bayo. Diode. Ayan. So kinuha ko lang to sa mga spare ko dito. Ayan po. Hindi ko alam kung ilang amperahe ito. Lagay. Wala nakalagay. 15. Malakas pala to. 15 amperes. So subukan natin mga bay ilagay. So yan mga bay. Nakalagay na yung diode. So ito yung silver na nakita ninyo. May silver ba na makita? Yan. Papunta yan sa brake light dito. Itong walang silver dyan pupunta. So subukan na natin kung ito masiparit na ba. Tignan natin. Yan. Gumagana yan pag nakaon na yung ilaw natin. Yan. So yan, gagana pag i-brake, ayan po. So sana ganyan yan pag makaon yung makina. So i-start natin. So yan, parang gumana mga bayo. Naka-start na. Tapos i-brake natin. Ayan. Ayan, i-brake natin. Yan. So yan lang ang katapat mga bayo. Dapat pag start, ganyan talaga siya mga bay. Yan. Yan. Pag brake, ganyan. So gumagana mga bay. So yun lang katapat. Ito lang diode. So ayusin muna natin to. Ganito, lagyan natin ng electrical tape para mahinang to ng maayos mga bay. So, yan lang ang mai-share natin. Kung sino yung problema na dyan, pag i-on nyo yung ilaw, nakasindi yung makina, sumasabay yung brake light nyo. So, ito lang yung gawin nyo. Lagyan nyo ng diodes mga bay. So, goods na yan. So, yan lang ang mai-share natin sa ating vlog. Kasi walang nag-post dito sa Raider G na ganito ang problema na nakapalit sila ng buong LED sa likuran at sa harapan. So, yan talaga sumasabay yung brake light niya. Dahil hindi siya nakasiparit mga parang yung kuryente na parang buwabalik siguro. Hindi ko lang alam anong mga explain dyan. Basta sinubukan ko lang na ilagay ito. Kasi itong diodes mga guys, ang purpose po nito is kung yung kuryente is isa lang yung daloy niya. Pag dito siya makadaan, talaga, hindi niya ibabalik mga bay. Pala ito yung baka parang stopper siguro ng pag supply ng wire dito galing sa socket doon, pagpunta ng brake light hindi na babalik mga bay. So parang ganyan yung naintindihan ko dito sa diodes mga bay. So yan lang ang ating may share sa vlog nito. So yan lang po.